But somehow you must find a space in your heart at least to accommodate baka sakali magka-usap tayo ng mabuti at may kapayapaan, but it is no longer for you. You must remember that your understanding will bridge the peace between our generation now and the generation na susunod. Yun na yung mga anak natin. Kaya, alam ko na medyo peace talks, mahirap yan. But that kind of, for all you know, anak mo might find another, dimensions in life. It could be similar to our brothers now who are adopting the same ideological balance. Hindi man natin masabi yung mga apo mo. But our job is really to bridge na kung itong mayari natin to, maplansya natin to, at least yung kinabukasan, by the time magtanda tayo, it could come 3 to 5 years from now, 6 years. Then it is good enough for everybody. I'm also trying to talk to the Muslim insurgents. Kami sa Mindanao, ano ba naman sa akin? Lula ko Maranao. But sinabi ko nga sa kanila, can we just be forever na nasaktan kayo, na nandito kayo first time? Sila na yung una dito, they were, itong mga Bagindanaos, they were the first inhabitants of Mindanao. 1521, dumating si Magellan, dala niyang reliyon na Kristyanismo. Hindi niya alam, 70 years, sabi ko sa archives ng Malaysia, but sabi nila 100 years, but I would insist on 70 years, Islam was already here in Mindanao. Kaya nung pinapasukan ng Amerikano to at Espanyol at in-incorporate yung Mindanao, nagkagulo talaga. Hanggang ngayon. And because we inherited a republic that claimed Mindanao, so it was, and still now, a series of government from the Spaniards to the Americans, kila Aguinaldo, then the 20s of the Americans, at yung Republika ni 1946, and until now, they are resisting. Maybe for a good reason, I would say, na lahat ng natituluhan, pagpasok ng Amerikano, pinaghati-hati nila ang Mindanao into cadastral and homestead. Member, 24 hectares ang mga korporasyon, 7 hectares yung original na mga kaseho. Nung unang panahon, wala pa yung cellphone, wala pa yung TV. Noon, paghati-hati nila ang Mindanao sa malaking mapa, sabi, sino may-ari? Nakanotice doon, those who are interested to apply for homestead. Or corporations ang gustong pumasok doon. Those were the early 1909. Yun, binigay. Hindi nila kasalanan dito, hindi natin kasalanan. Andiyan ang gusto kong maintindihan sa Moro. Hindi namin kasalanan yung tatay kong pumunta dito at nagipag-asawa ng Moro. Simply he did not know that this is his history. So there's really no reason for the Moro also to just keep on killing just because na naagaw itong Mindanao. For after all, magkapareho ang balat natin. We're all Malays. The only difference is that yung reliyon, nauna yung Islam, then Christianismo. But before the two religions came, we were all brothers and sisters. Kaya ang balat natin pareho lahat. So with the Indonesians and the Malaysians. Now, if you cannot understand that, talagang walang mangyari. Kaya dapat, I know that Murad is good, scholarly, and he knows the history. At alam nila na wala tayong pakialam sa agawan dito noon. Pumunta lang tatay ko dito nung binata ko. And so, he married a mestiza Moro. Yan ang... Okay, if I was interested, anybody who knew really the history, I used to listen to my father. Sabi niya, Google to. Pero ito ang sabihin mo, balang araw. Hindi naman niya alam, maging presidente ako. Sinasabi ko na sa inyo.
it has to be understood by the Christians and the Muslims that nobody is at fault here now. And so it's really useless to kill each other until kingdom come. But you know, kaming sa gobyerno, we want peace. Wala ang problema, maraming sundalo ang Republika ng Pilipinas. I mean, we could go on and on and on, and maraming patay, pero marami rin sasali. So with you. Pero, alam mo, what good would it do to us to be killing forever? For what? Eh di, mag-ano na lang tayo, mag-usap tayo, and if I could hack it with you in Mindanao, and probably the Communist Party of the Philippines would come to its senses, then we may have peace. Maski yan na lang maibigay ko sa bayan ko, wag na yung mga infrastructure, wag na lang yung mga ano dyan, mga bridges. Mine is to seek peace, and if I have it, I'm willing to go. As a matter of fact, frankly speaking, sinabi ko, pag madalian ninyo yung Mindanao at na-implement ninyo to the satisfaction of all, and if you can have it by 3 to 4 years, 6 years ago, I will give up the 2 years. I will resign and go into retirement. Because you have to elect a new president. Sabi ko, huwag kayong pumasok dyan sa federal, kagaya ng Iglan, na ang desisyon ng gobyerno is collegial. Cabinet talaga. So yung pumutok yung double-decker nila sa London, they had a hard time harmonizing and, you know, getting into mobilization all of the mga reservists. Kaya baski anong klaseng federal, maintain the presidency, limitado ang power niya pero powerful. He holds the chain of command. He must be the commander-in-chief of all armed forces, and he must be the commander of the police forces also. Para isang tao lang talaga ang manasal. And he must be a true Filipino, period. Kay maginda daw yan, kay matausog, but he must be a true Filipino. Otherwise, we are in trouble. Kung mapaganong-ganong ka, you side with one, so, ito kadugo ko, ito kalukuhan niya. That is the one. He is not a true Filipino. Throw him away. You better find one that's really somebody who loves this nation and all the people in it. So yan ang ano ko. I'm here to, I said, to condole with the family and to drive home the point that itong droga and all other in the meantime na nag-away tayo, I am the president and I have to be with my fighting forces. Wala kayong dapat, worry. When I visited your center, ayoko na lang, I would not want into a blame game. But I gave you 5 billion for the acquisition of modern equipment. Yung MRI, Barrett. Yung Barrett, importante yan kasi kung maglabanan at hindi ka na-extract kaagad and you have a wonder, festering, napipiste ka tapos tinalian mo and you're not dying but there is gangrene. Kung mailipad ka lang kaagad doon sa center, I bought you a Barrett, yan, it can mahahabol niya yung decomposition ng gangrene. It's very important. Nung nakita ko, and a host of other gamma rays na karamihan sakit ninyo, kidney. Almost 65 of you. Kasi asin lang minsan ang ulam, basta malunok lang. Putang ina. Alam mo yung kung mamatay kayo, kunin yung kidney ninyo, pati tawag sa Bisaya yung liver ninyo, pwede yung ulam, tapa talaga. So that's one. So I bought you I saw that machine. Yung may kaibigan ako na inoperahan yan, and I was invited by the doctor to observe
yung beam lang na parang flashlight pero very thin one, bluish. At makikita mo doon sa monitor yung bato na sumasabog. Pero ang bato ninyo siguro sand and gravel na. Yan ang sakit ninyo. So, karamihan, pati yung mga retirees, and you can use it. And I will make the rounds one day again to inspect the hospitals dito kung ano yung life-saving. And yung presidential jet na sinasakyan ng presidente, sinabi ko kay Secretary Lorenzana, have it reconfigured to installation ng hospital beds. Kaya kung ikaw, sana wag naman, but alam mo, itong ponderables of life, actually God's play yan kung kailan tayo makuha dito. May ilipad kayo kagad. Sabi ko, baski isang pasyente, pasakayin mo na yung jet na yan, baka maging presidente pa siyang buang na yan. Pero to, pati yung mga Fokker ko, gawain na ninyo yung parang deployment ng dalawa ata yan, inyo na yan. Balita ko yung isang yung isang tiga-ikot doon, wala ng twerka, pero lumilipad pa ron. Nauuhaw ko nanonood sa media. Gusto man nila makinig. Yan ang gusto nilang marinig. Gusto nila marinig kung ano yung kalaban ko. Nung tinuro nung asawa ko, sa yung caption ng Rangers naghintay, I was supposed to go there. Hindi naman ako, yun namang security. Sabi niya, wag na kasi may thunderstorm. Papuntahan namin doon, hindi yung kampo. So hindi ako natuloy ng isang araw, but meron doon na parang naghintay na hindi dumating. Nakita ko yung boots ng tinuro ng asawa ko. Sabi niya, bakit kasi bilibala dyan? Tingnan mo yung mga sapatos ng... Kaya una kong tinitignan yung mga boots ninyo. You know, I said, in my time and during my time, you will have everything you'd need. Lahat. Inyo na yung aeroplano ko, maganda yung hospital ko, yung isang building ninyo doon, lumulutang yung, bumabalik yung, paano ba itong klaseng hospital yun? Imong tubol, klase mo, mabalik. Klase ito. Saan man eh? Is this a hospital or what? Sabi nila, it's an old building. Actually, it was the original... sabi ko, ganito na lang. You condemn, do not... Huwag mong iparking yung mga tao dyan because of the infection. Sabi ko, bigyan ko na kayong bagong building. It was 5 billion all in all. Mabutit na lang kasama ko yung Jokno, DBM. So every time magsalita yung mga ano doon, pag maganon si Jokno, approve. Okay. Ganon nang ganon si Jokno. Hindi ko alam. Katabi pala dyan, 45, nakaganon yung sundalo, putang ina mo, kung magkamali ka dito, yari. Kaya pala hindi nagagalaw yung pobre tando doon. Meron pala nagkagpos yung kamay, arms akimbo nga. Kaya palang dulo ng 45 ng putang ina mo. Kayo lang mga, huwag mong unahin niya makuraklot kami, bakmatay ng bayan dito. Well, I'd like to be very, very, very honest and very, very frank with you. This will be a clean government. Kung magpakamatay kayo sa bayan na ito, you should be proud. In my time, there will be no corruption at all. I will not allow it. Ayaw ko talaga. Hindi ako nasanay. Hindi ako nasanay ng gano'n. So, mas malaki ang kita, hopefully yung yan ang online. Putang itong mga oligarchs.
Yun yung mga bingo-bingo nakikita ninyo sa mall noon. Yun na yan. Para yan sa mga retirees, matatanda na just to while away your time until you die. Walang ginawa yan dyan. Kundi maghintay ng kamatayan dyan, ma-stroke. Ngayon, dumating itong mga bright na oligarchs na wala namang ginawa. Influensya lang. Pare, bigay mo ito sa akin. Ito, malinis to. Akong bahala dyan sa ano. So, it was sprouting everywhere like sari-sari store. Putang ina, sabi ko. Tapos walang, I cannot collect the taxes. It's gambling per se, and yet, I do not collect taxes accurately. Sabi ko. Hindi ito panahon ng mga mayaman na abusado. Sabi ko, gone are those days na special privilege. Ngayon ang Laguna, di ba makita niyo sa aeroplano, lahat na lang wala ng space. Ang pobreng fisherman, has to negotiate in between sirain na niyo lahat. Mga abusado itong mayaman. Mabutit na lang na at least panahon natin. And I can assure you, you will have everything. Paski yung mga baril at bagong equipment. I never, sabi ko sa kuwa, I will not allow yung lowest bid. Yan, kalukuhan yan. Even dito sa lowest bid. You never know kung i-deliver talagang Kevlar, o kaya nung nagalit si Wong sa Navy noon, si Admiral, pinagmumura niya yung Marines, hindi naman kasalanan ng Marines, kasalanan ng asawa ni Napoles, yung taga-Navy. Ano kasalanan ng Marines? So, dahil nga, because yung Kevlar na deliver, actually was not Kevlar. Makita mo yung isa doon na sundalo tinamaan dito, sumabog lang. Those are kaya ngayon, kung magdating sa iyo, Kevlar talaga yan. Pag sinabi ko yung mga equipments natin, intelligence, there are just two sources, two countries from where we can buy them. Bilihin mo yan, suksukan yan ng bakukang yan. Kikinig na sila. Kalukuhan. So, you can buy it only in the best talaga. And I am scouting for yung mga shoulder-fired rockets. Baka makakuha rin tayo. Makaganti naman tayo ng konti, medyo malayo ang abutin. Basta ako, ganito. What I can assure you is that ang standard ng firepower natin, pati quality ng dito talaga atin. Ito yung atin, ito yung kanila. Dapat tayo the best talaga. Ngayon, kung ang gumagamit maraming asawa, luya magmaneuver, kay sige, tsuk-tsak, wala. Mo, kasalanan mo na yan, gago, hindi mo yung problema. Meron mang gano'n. Pag sabi, mag-move out, mahapit pag yun ganito sa gawas. Kung gawas pagkampo, kung dili babarilan, the lure of the ganon diyang sundalo. But anyway, I have to be back to Davao. There's a celebration going on. And if you want to go there, kayong magpupurlo, you might want to go to Davao. Bibo mo siya. Just be careful along the way. It's fraught with so many dangers. But I said I can assure you that the police, itong August, ang sweldo ninyo, makikita na ninyo yung increases ninyo. Hopefully, dublado yan. Hopefully by December, dublado na kayo. You'll be the first to reach the level of... So, pwede na kayo Ilang beses na yan. Pag namatay, dalawang magklimat. Nagpakasal sa Sambuanga ang buang. Pag abot sa late, nagpakasal na pag-usab. Dapat there has to be a mechanism there. Kasi kawawa yung mga... Hindi ako naawa sa babae. Kaya babae, pareho mo pong negosyo sa laki.
biology lang yan eh. At yung bata, yung pamilya, I pity the human being. Yung tao na... So, butit alaala ko. One last thing is, I would like to address myself to the higher echelons of the Armed Forces of the Philippines. I would like the Armed Forces to have an office. I'm willing to spend for it, including the lahat ng computers, na kung may byuda, isang puntahan lang niya, pipirmahan niya yung logbook, ibigay sa kanya yung pera. Hindi ang byuda ang maglakad. Ang armed forces, kasi alam ng armed forces kung saan naka-duty yan all these years at ano ang inutang dyan sa ano, and we have to do the computation. For after all, akala ko ba computerized na tayo? So that's what I did with ito si Bebot Belio Mahusa ito. Isang ano na, DILG, NBI, Customs, isang window lang for sa overseas workers. Yan ang gusto ko. Dito naman sa AP pati police, itong police, I would publicly criticize them. They allow these things to happen na ang byuda magsige balik-balik doon. Ang ina itong police, minsan kagaguhan nila, ang byuda, pag maganda, mabuntis pa, pag uwi, wala na yung pensyon, naubos na. Look, these are the things that are totally unacceptable to me. Basta ganito lang ako. Bagay at tatlo rin ng asawa ko, pero okay man sila. Ito ganito, hindi ko okay lang yan, pero yung the fall victim. So I told the police, nagserbisyo yung tao, namatay in defense of his country. Dapat isang opisina, kayo ang mag-ayos. Kayo ang magkuha ng death certificate. Hindi niya kung saan niyang kunin, doon sa munisipyo na encounter o saan? Sa Manila. You do it kasi computer na yan doon sa statistics. Pagdating ng asawa doon, sa region, not in Krame, but in the region, doon niya kunin ang lahat ng benefits pati pension. Isang lakaran lang para sa byuda. Kasi kung paano pa maubos na lang ang pera sa kautang, sa kapaluap, this is a very stupid and idiotic setup. So it behoves upon government who did employ the person, and the person served his government with his life. The least thing that you can do is to reward the heirs, mga anak pati asawa, the most comfortable, pinaka-komportable na. So he did that standing there outside waiting. You provide a salad there and where they can have to find a seat. Nabiyuda na nga patindigin mo pa. Lukuhan. And all governments, ayaw ko na yung magpila ang tao. Tsaka lahat ng gobyerno, kung gusto ng yung anak ninyo sa barko, dyan lang. Dyan lang. Isang NBI, doon niya kunin. Birth certificate, NBI, lahat kailangan. Punta siya doon. At meron pang mga kunti-kunti, lalo na itong mga LFTRB, pati LTO. Pabalik-balik pa yung tao. Lalo na yung mga linya-linya. Pag ikaw may linya, may pera ka mag-invest ka, pinabalik ka 5 beses, barilin mo. Akong bahala. Totoo. Maraming salamat po.